Very good morning. So ayan, na-delay tayo ngayon kasi na-flatan. Sabi sa inyo, dapat sina-check natin yung gulong natin every so often kasi kaya ako malilate ngayon kasi na-flatan tayo. Update later. In case curious kayo guys, ayan. Okay. Ayan o. Masala rin. Pampako yung nakadali. Okay, update mamaya. So iba dapat yung topic ng vlog natin ngayon kaso something unexpected happened, so share ko na lang din sa inyo. Buti dito sa may kay kuya, meron siya yung tinatawag na German patch, yung pinapasak lang. Personally kasi for roadside repairs, mas prefer ko yun kaysa yung pinaplansya, yung old school. Kasi minsan nakakatakot pagkakalasin yung mags mo gamit yung mga pansungkit lang pag wala yung machine na umiikot. Medyo nakakapang-alinlangan. So buti may German patch dito si kuya, so share ko na rin sa inyo. Ayan, good as new na ulit. Hindi, joke lang hinangina lang ni kuya. Hindi pa nire-repair. Swerte na rin na nakahanap tayo dito na nag-German patch. Nag-German patch. Yan, mahirap sabihin Kasi usually pag mga sa roadside assistance kung tawagin, usually ang ginagamit nila yung plancha, yung pinapatch. Sa tingin ko parang less destructive tong German patch kasi at least hindi mo na kailangan kalasin yung gulong mo sa mags. Huli kong ginawa ito sa motor ko dati nung na-flatan din, nasa biyahe. Nasa may Tagaytay yata ako nun. So buti pinatch lang, so mas mabilis. Tumagal naman. Usually ba kuya gano'ng katagal tinatagal ang patch? Tagal yan. Hanggat sa hindi na pupunto, yung alam mo, nandun pa rin siya nakakap sa loob. Kasi yan yung parang yung malagkit yung loob, parang goma. May dikit kasi yan May dikit. So yun. Alam ko may nabibili niya rin sa sa mga hardware. So sa bagay, hassle kung ikaw magkakabit sa sarili mo. Pero up to you guys. Ayun, dalawa pala. Ito yung nakita kanina Ito pa isa Ito yung isa. Tapos tayo nagmura ko sa ulit. Dalawa pala. So ito yung nakita kanina. Tapos ito malaki. Pako. Ano ba ito? Tornilyo yan. Tornilyo. Yun lang. Ang mga 400 to pre. 400 tuloy. Imbis na 200 lang. So, wala, hindi natin masasabi kung ano natatapakan natin sa karsada. So, ouch. Kung nagtatanong kayo guys, usually ang singilan dito parang 200 yata per butas. So, hindi ko ina-expect na dalawa yung butas no sa akin. So, maghahanap muna tayo ng pera. Okay. Wala na laman yung wallet ko. Alam mo naman, taghirap tayo ngayon. So, wala, simot na. Yan, wala ng pera. Wala na kwenta yung wallet na yan. So maghahanap tayo ng mga barya-barya dito para makaabot tayo ng 400. Balikan ko kayo guys. Ayan, so lalakihan yung butas para magkasya yung ipapasak. Ang mapapabili na talaga ako ng bagong gulong nito. Tagal ko nang kailangan gawin pero gastos kasi wala, mukhang kailangan gawin. Sabi ni kuya pagka daw pinasakan tapos sumisingaw pa rin, kailangan lutuin or bumili ng bagong gulong. Whichever comes first. Diba share natin kuya yung sikretong pampasak? Oo. Yan yung sikretong pampasak. Parang goma yan na
kinat yan. Tsaka sa loob yan, gumaganon siya. Bumubuka sa loob. Ayan, so ito malaki. Pinapahirapan si Kuya ng pakong clingy. Mabuti maaga nagigising si Kuya. Sabi niya 6:37 daw, nandito na siya. Ako, umihilig pa ako nun eh. Ayan, no, grabe nga. Kala mo nga yung ano, yung tinornilyo siya. Kaya nga eh. Kasi ito, yun, nandiyan siya nakahiga. Oo. Sa ganyan. Pag napakan mo to, tatayo yan. Grabe, kala mo parang ginripuhan yung gulong ko. Ayan siya, bojo. Grabe, parang tornilyo talaga, oh. Lakas ng singaw. Pero maliit lang naman, eh. So, kaya pa yatang pasakan yun, pero grabe, sisipa. Dalawa. Yan, kalat yung malaki. So, sana hindi na sumisingaw. Sumisingaw pa ba ako yan? Wala naman. Wala naman daw singaw. Mukhang tatagal na ulit ito pansamantagal. Pansamantagal hanggat makaipon tayo. Pag dyan, ito, maubos lang ito. Nandun pa rin yan sa loob. Pinipinturahan para hindi para hindi halata. Pag ibebenta na. Oh, bagong tires. Ewan. So, share ko lang. May panukot si Kuya ng hangin. Hira yan. Yan. Nice. High-tech. High-tech. Hindi nyo alam guys, dapat yung hangin ng gulong natin 32 lang. Harap likod. Saan malalaman pag stock? Yan. 32 sa harap, 32 sa likod. Para sa stock yun, in case nagtatanong kayo. Okay? Okay. Ngayon, ibabalik na yung gulong. Okay, so tapos naman na. Salamat nga pala kay Kuya Boyet. Pupost ko sa screen guys yung number niya para in case nag-home service din siya. So kung halimbawa na-flatan kayo sa parking nyo tapos gusto nyo pakuha sa kanya, magkano single pagka ganun? 1,000. Kukunin niyo yung gulong nyo, ayusin, tapos babalik dun sa inyo. Kung malapit lang kayo sa area. Pero alam ko may mga nanonood sa akin dito na taga rito lang din eh. So anyway, ayan, buo na ulit yung gulong. Medyo. So medyo unexpected morning to. Hindi ito yung plano ko i-vlog ngayong araw pero yan yung binigay sa atin eh. So if life gives you lemon, we make lemonade, sabi nga nila. So anyway, yun lang muna siguro for me now. Uwi muna ako, maliligo dahil wala eh. Kakasimula pa lang dapat ng araw ko. Wala pa akong ligo, wala pa akong anuman na flat. So anyway, I hope you guys enjoyed this video. Kung may mga napulutan kayong konting aral or konting tips and tricks, leave a like naman dyan. Malaking tulong yun para sa akin. And then kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na. So signing out for now and see you on our next vlog. Nice naman na. Uwi na ako ngayon. Like I said nga kanina, mukhang kakailanganin ko na magpalit talaga ng mga set ng gulong. So most likely mag-Yokohama pa rin ako. Kung may mga suggestion kayo guys from Yokohama, leave down kung ano magandang brand yung subukan natin ngayon. So yun lang muna. Signing out.